Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Paloy. Taong 1974, Danlagan, Quezon. Noong mga panahong ito, nakatira sa baryo ng Danlagan ang pamilya ni Paloy. Pagsasaka ang pangunahing hanap buhay ng pamilya, ngunit kapag panahon ng taniman, dumidiskarte rin sila sa paggawa ng mga upuan, lamesa, at kung ano-ano pa gamit ang kawayan. Bagaman mabusisi ang ganoong trabaho, sulit naman ito kapag naibibenta. Ayon pa sa kanya na, malaki-laki ay nakukuha nila roon, kung kaya't wala siyang planong itigil ang ganoong gawain. Nakakapagod man ang proseso, alam niya sa kadulu-duluhan nito, malaki ang benepisyong makukuha nila rito. Dahil sa ganoong paniniwala, naglalaan talaga siya ng panahon sa pangunguha ng kawayan. Anya, maliban sa pagpapanday, ito ang pinakamatrabaho sa lahat. Isipin niyo na lang, ilang milya ang layo ng kawayanan, kaya naman yung pagbubuhat nito, hindi talaga biro. Dagdag pa niya na wala silang alagang kalabaw noong mga oras na yon, kaya naman mano-mano ang pagpasa ng kawayan. At sa bawat araw na nangunguha sila nito, pinakamataas na sa kanila ang 7 puno nito. Kung isipin, napakadali namang pumutol ng kawayan. Ang napakahirap lang talaga sa kanila ay yung layo na babaybayin nila. Maraming beses na rin silang naghanap ng pamalit sa lugar na kanilang pinagkukunan. Ang problema lang, yung mga kawayan doon ay masyadong maliliit para pakinabangan. May mga tinik din ng tangkay nito na siya namang mas lalong nagpapahirap sa kanilang pagkuha. Samantala doon sa pinagkukunan nila, kahit malayo, madali lang ang proseso ng pagputol. Dahil sa ganoong sitwasyon, nagtiyaga na lamang noon sila Paloy na kumuha ng kawayan sa lugar na yon. 2 buwan bago sumapit ang gapasan, ang kanyang asawa na ang naiwan sa kanilang sakahan para magbantay ng palay. Habang silang mag-aama, puspusan na ang pangunguha ng kawayan dahil sa dami ng mga parokyanong nagpapagawa sa kanila. Ayon sa kanya, wala namang kakaiba sa lugar na pupuntahan nila. Oo, malayo ito. Pero sa tagal na nilang pangunguha dito ng kawayan, ni minsan wala pa silang naranasang hindi kaaya-aya. Bukod kasi sa may mga kabahayan naman ang daraanan nila, marami rin silang nakakasalubong na taga roon, lalo na kapag hapon. Dagdag pa niya na, kahit may mga masusukal na daan, di nila ito gaanong pinapansin, gawa ng hindi naman ito gaano kahabaan. Pagtatapat pa noon ni Paloy, walang aswang o kahit mangkukulam sa mga lugar na pinupuntahan nila, kaya hindi niya na ito ikinakabahala pa. Pero, yun ang akala niya. Ang hindi niya alam, may mga nilalang nang nagmamasid sa kanila. Nagtatago lang ang mga ito sa anino ng mga tao, naghihintay ng pagkakataon na may makita itong mali sa kanilang ginagawa. Wala kasi silang kaide-ideya noon na ang malawak palang kawayan ng kanilang pinagkukuhanan ay meron ng nagmamay-ari. Isang hapon, habang abala sila sa pagpuputol nito, may dumating na isang matandang lalaki kasama ang anak nitong parang may sakit sa pag-iisip. Bukod kasi sa pandak ito at mataba, kalbo rin yun tapos kung saan-saan nakatingin na animoy isip bata. Pagsilay naman ni Paloy sa mga ito, dali-dali naman siya roong lumapit kasabay ng pagwika niya rito ng, "Manong, may kailangan ho ba kayo? O baka magpapasabay kayo sa pagputol? Sabihin niyo lang ho, hanggat hindi pa kami nakaligpit." Inakala niya talaga noong magpapasabay lang ang mag-ama. Ngunit nang marinig nito ang sinabi niya, bigla itong umangil kasabay ng pagsagot nito ng, "Hindi kami magpapasabay. At mas lalong hindi namin yan kailangan. Kaya ako pumunta para abisuhan ka na ito na ang huling araw nyo sa pagputol.
Masyado na kayong nakakagambala sa lugar na ito. Marami ng basura ang nagkalat kung saan-saan. Kaya pansamantala, hanggat hindi pa nakakabalik sa dati nitong estado ang lugar, isasarado ko na muna ito para sa inyo. Pasensya ka na, Paloy. Gusto ko lang din ang katahimikan at kaayusan sa lugar namin. Alam mo kasi, itong pinagkukunan mo pag-aari ko. Matagal na kitang nakikita rito. Pilit kong inunawa ang lahat. Pero sa ngayon, ako naman ang intindihin ninyo. Matapos itong mailahad ng matanda, ora mismo nitong inutusang tumigil ang kanyang mga anak. Dahil dito, medyo nagulat siya kasi ang pagkakaalam niya talaga para sa lahat ang lugar na yon. Marami rin doong kumukuha na taga roon at kahit isa sa mga ito, hindi siya nasabihan na meron palang nagmamay-ari rito. At dahil sa itsura ng matanda, di niya ito pinagkatiwalaan. Pagmamayabang niya pang sagot. Huwag muna kayo magdesisyon ng basta-basta. Kukumpirmahin ko muna kung sa inyo talaga ito. At sa itsura niyo naman parang malabo. Mukhang panggap lang. Nang marinig ito ng matanda, hindi na ito umimik habang seryoso lang itong nakatitig. At magmula noong sinabi niya ito rito, hindi na nito sinagot ang kanyang mga tanong. Gaano man ito kasimple. Yun bang, parang nawala na ito ng respeto sa kanya. Kaya naman ang mapansin ito ni Paloy, agad niyang inabisuhan ng mga anak niya na tumigil na muna. Dali-dali na rin siyang naglakad patungong baryo upang kumpirmahin ang mga alegasyon nito. Ngunit pagdating niya sa sentro, walang kahit isa sa mga taga roon ang naglakas ng loob na kaharapin siya. Lahat yun umiiwas hanggang sa makilala na niya ang punong barangay. Pagtanong niya rito ng tungkol sa kawayanan, mariin itong inilahad sa kanya na matagal nang walang nagmamay-ari sa lugar na yon. Dagdag pa nito na, yung mag-asawang matandang dating nangangalaga rito ay halos mag-iisang dekada ng pumanaw. At dahil sa wala yung anak, kung kaya't hindi na nila ito pinakialaman pa. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad niyang inilahad ang tungkol sa matanda na umaako na sa kanya ito. Subalit nang marinig ito ng punong barangay, ito mismong nagkumpirma sa kanya na walang matandang naninirahan sa lugar na yon. Dagdag pa nito na, hindi nila kilala ang sinasabi niya, kaya maaaring pinaglalaroan siya ng mga nilalang na hindi nakikita. Dahil sa sinabi nito, nakaramdam ng takot itong si Paloy. Naiwan kasi doon ang 3 niyang anak, kaya naman hindi na siya nagtagal pa sa sentro. Nang maunawaan naman ng punong barangay ang kasalukuyang sitwasyon, nagpadala na rin ito ng mga tauhan para kumumpirma sa mga sinabi niya. Ang kaso lang, pagbalik nila sa kawayanan, wala na silang nakita. Ang tanging naroon na lamang ay yung mga pinutol na kawayan at ang iilang gamit ng mga anak niya. Halos halughugin na rin nila ang lugar, ngunit sa kasamaang palad, hindi na nila ito nakita pa. Akala ng mga sumama sa kanya, umuwi na ang mga ito, pero alam ni Paloy na hindi yun aalis dahil sa nabigyan niya yon ng utos. Dala naman ng matinding pag-aalala, dali-dali siyang bumalik ng bahay para kumpirmahin ang sinabi ng mga taga roon. Ngunit sa kasamaang palad, wala rin siyang nadatnan sa bahay. Kahit nga yung asawa niya, takang-taka dahil sa nakita siya nitong mabilis na naglalakad habang umiiyak. At nung malaman nito ang kasalukuyang nangyayari, dito na ito humagulgol habang paulit-ulit siyang tinatanong ukol sa kinaroroonan ng mga bata. Maya-maya pa, nag-eskandalo na rin ito sa labas ng bahay nila hanggang sa mapukaw na nito ang atensyon ng kanilang mga kababaryo. Mabuti na lang talaga merong mga tumulong, kaya pagbalik nila sa kawayanan, mas lalong naging madali ang paghahanap. Ang problema lang kahit anong gawin nila, wala talaga silang mahanap na bakas.
Ilang oras pa ang lumipas. Pagsapit ng dapit hapon, may nakitang isang malaking sawa yung kasama nila. Nagtatago ito sa tumpok ng puno ng kawayan, kaya hindi kaagad nila ito napansin. Ayon sa lalaki, aksidente lang ang pagkasilay niya sa hayop. Kaya lang naman niya ito nakita ay dahil sa naapakan niya ng hindi sinasadya ang nakalabas nitong buntot. Dagdag pa nito na sa sobrang laki ng sawa, sigurado siya na kaya nitong lumamo ng tao. Nang marinig naman ito nila Paloy, dali-dali naman silang tumakbo patungo sa kinaroroonan nito. At para masigurong hindi na yun makakatakas, pinalibutan nila ito. Gumawa rin sila ng 2 malalaking siga upang mas makaaninag sila ng maayos sa loob ng kawayanan. Matapos naman nila itong gawin, bumungad sa kanila ang isang itim na sawa na tahimik sa kanilang nagmamasid. Gaposte ng kuryente ang laki ng tiyan nito, animoy bagong kain. Nang masipat naman yun ni Paloy, kinutuban siya ng masama. Kahit anong tatak niya sa utak niya na malabong nakain ito ang kanyang anak, ganon at ganon pa rin ang pumapasok sa kanyang isipan. Noong una nakakaya niya pa itong tiisin, pero sa katagalan ng pagmamasid niya rito, mas lalo siyang nagmalabis na makita ang loob ng tiyan nito. At sa tulong ng kanyang mga kasama, nahila nila papalabas ang sawa. Halos magkakalahating oras nila ito pinagtulungan bago umusli sa butas ng kawayan ang ulo nito. Pagsilay naman niyang makakalabas na ang hayop, agad naman niyang tinaga ang ulo nito hanggang sa tuluyan na yung mapugutan. Bagaman patay na ang nilalang, patuloy pa rin itong pumupulupot sa kahoy hanggang sa unti-unti na yung manghina. Nang mapansin naman ng mga kasama niya na wala na itong kalaban-laban, agad nilang tinuwid ang katawan nito bago tuluyang hiwain ang tiyan. Ayon sa kanya, na habang binubutasan nila ang tiyan ng sawa, lahat ng nagmamasid tahimik. At sa abot ng pagkakatanda ni Paloy, nasa humigit 13 katao ang sumama sa kanila noon. Karamihan dito mga paryente at kadugo nila. Halos 3 lang noon ang tanod, gawa ng yun lang ang ipinahiram ng punong barangay. Ilang minuto pa ang lumipas, nang mahiwa na nila ang tiyan, tumambad sa kanilang mga mata ang bangkay ng panganay niyang anak na lalaki. Pagsilay niya rito, para siyang sinukuluban ng langit dahil sa kanyang mga nakita. Hindi siya makapaniwala na ang laman ng sawa ay ang kalunos-lunos na labi pala ng anak niya. Matapos naman niya itong makita, tanong siya ng tanong kung papaano ito nangyari. Alam niya kasi na hindi basta-bastang makakaatake ang sawa, lalo na sa mga lugar na wala namang gaanong damo. At sa estado ng kawayanan, napakalinis nito. Ang mga makikita mo lang doon, kawayan tapos kokonting damo sa paligid. Madali mo ring matutunugan ng mga hayop, gawa ng purong patag ito. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagmamasid, parang wala na siyang gana sa lahat ng bagay. May mga kaibigan siya noong humahawak sa kanya, pero pakiramdam niya hindi na niya nararamdaman ang init ng mga palad nito. At habang tulala siya, mamatay-matay naman sa kakaiyak ang asawa niya. Hindi nito matanggap ang mga nangyari, kaya naman para na itong masisiraan ng bait hanggang sa tuluyan na nga yung nahimatay. Dahil dito, agad niya itong ipinadala pabalik sa kanila nang sa gayoy mahimasmasan ito. Pagkatapos naman ng mga pangyayari, doon pa lamang niya nilapitan ang kanyang anak habang pahikbing umiiyak. Paloy, maghahanap pa kami. Baka marami pa ritong namumugarang sawa. Huwag kang mawalan ng pag-asa hanggat hindi pa natin nakikita ang iba. Meron pang tsansang buhay pa sila. Bulong ng pinsan niya. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad naman yung umalis. Magkakalahating oras din itong naglibot sa paligid
hanggang sa makabalik na ang mga ito na walang dalang kahit na anong impormasyon. Dumaan ang gabing yon. Sa kasamaang palad, isa lang ang kanilang nakita. Nakakapanlumo man ito para sa kanya na natili siyang matatag dahil sa isip-isip niya, kailangan pa siya ng kanyang mga anak. Inabot ng halos 3 araw ang paghalughog nila sa kawayanan pero wala na talaga silang natagpuan. At dahil dito, kumalat sa mga karatig baryo ang panganib na dulot ng mga sawa. Lahat ng mga nakikinig ng kwento nila naging maingat na, lalo na kapag napapadpad ang mga ito sa mga lugar na bihira lang mapuntahan ng tao. Sa paglipas naman ng mga araw, inakala ng pamilya niya na kalmado na siya, pero ang hindi alam ng mga ito, nag-iisip pala siya ng paraan kung papaano niya muling makakaharap ang matanda. Malakas kasi ang kanyang kutob na ang nilalang na yon ay merong kinalaman sa pagkawala ng kanyang mga anak. Dahil dito, kumalap siya ng mga detalye ukol dito. Lahat na halos na pagtanungan niya hanggang sa mapadpad siya sa bahay ng albularyong nakatira sa lugar nila. Ayon sa kanya, yung pagpunta niya roon literal na nagkataon lang. Akala niya kasi wala rin itong maitutulong. Pero nung nakausap niya ang asawa niya ukol dito, inilahad nito sa kanya na posibleng may nalalaman ang albularyo ukol sa problema nila. Siyempre, dala ng matinding desperasyon, hindi na siya nagdalawang isip pa. Ang nasa utak niya noon, basta makakatulong sa kanila gagawin niya. Pagdating niya sa bahay nito, nadatnan niya si Manong Elmo na abala sa paglulukot ng tabako. Medyo may kalabuan na ang paningin ng matanda, kaya naman hindi siya nito gaanong napansin nung pagpasok niya. Nakuha niya lang ang atensyon nito nung umupo na siya sa harapan nito at nagsalita. "Magandang hapon, Manong Elmo. Pasensya na kayo't hindi na ako nakapagpaalam pa na pumasok. Siguro, alam niyo na ho ang rason kung bakit ako lumapit sa inyo. Manong Elmo, may magagawa ba kayo? O kahit may nalalaman man lang kayo sa pagkawala ng mga anak ko?" Nang marinig nito ang kanyang sinabi, agad itong tumigil sa pagrorolyo ng mga tabako. Pagsilay nito sa kanya, napansin niya ang seryosong mukha nito na animoy punong-puno ng mga katanungan at kasagutan. Mahirap magsalita sa lugar na walang dingding at bubong. Sumunod ka sa akin, Paloy. Sa loob natin ito pag-uusapan. Matapos nitong magsalita, agad itong naglakad hanggang sa maisara na nito ang pinto ng kubo. Kahit medyo may araw pa sa labas, sinarado na ng matanda ang lahat ng bintana at pinto upang makapag-usap sila ng maayos. Maya-maya pa, nang maisakatuparan na nito ang lahat ng gusto nitong mangyari, kalmado na itong humarap sa kanya habang napapabuntong hininga. Matagal-tagal ding pinag-isipan ng matanda ang mga isasagot nito bago yun nagsimulang magsalita. Ayon dito, hindi na ito nagtataka sa mga nangyari sa kanya. Hindi rin siya nito sinisisi sa pagkawala ng mga anak niya sa kadahilan ng matagal-tagal na panahon na ring namayagpag ang kwento sa lugar na pinagkukunan nila ng hanap buhay. Maging ang albularyo man, hindi maipagkakailang nagulat sa mga nangyari dahil ang buong akala nito, tuluyan na roong lumayas ang nilalang na minsang nanalasa sa mga karatig baryo. Dagdag pa nito na, ilang dekada nang nakakaraan, magmula noong may namugaran doong mga aswang na may kakayahang mag-utos ng mga sawa. Hindi nila nakumpirma kung saang lahi ito nagmula, ngunit karamihan sa mga miyembro nito ay pawang mga gabunan. Hindi rin yun marunong sa kasalitaang walang pananalo sa mga taga-baryo dahil ang mga ito ay literal na peste sa mga tao. Subalit buhat sa pagtulong-tulong noon ng mga antingero, nalipol nila hanggang sa kahuli-hulihang dugo ang mga nilalang. At magmula noon,
unti-unting naibaon sa anino ng panahon ang kwento ng nakaraan. Pagtatapat pa nito sa kanya na, yon ang mga rason kung bakit hindi ito nagbigay babala ukol sa lugar na pinupuntahan nila. Aminado rin yung naging kampante ito, lalo pat mag-iisang dekada na rin niya itong ginagawa. Nang marinig naman ni Paloy ang sinabi ng matanda, wala naman siyang naramdamang galit. Para sa kanya kasi, kasalanan niya ang lahat dahil sa hindi siya marunong mag-ingat. Wala rin siyang karapatang ipasa sa matanda ang mga nangyari, gawa ng unang-una, kagustuhan nilang pumunta sa lugar na yon kahit alam nilang malayo at wala silang ideya kung ano ang panganib na nagtatago rito. Huwag mong sisihin ang sarili mo. Nangyari na ang mga nangyari. Kaya hindi na natin maibabalik ang mga nawala kahit anumang pagsisisi ang gawin natin. Sa ngayon ang magagawa mo na lang, hanapin ang mga anak mong nawawala. Paloy, nananahimik na ang mga nilalang doon. Kaya kung ako sa'yo, gawin mo na lang ang pakay mo. Huwag ka nang titibag ng kahit isang kawayan at manalig ka na sa lalong madaling panahon, makita mo sila. Magtiwala ka, Paloy, sapagkat kilala ko ang ugali ng mga nilalang na yan. Palalamigin muna nila ang sitwasyon at kapag maayos na ang lahat, ibabalik din nila ang mga bangkay na kanilang kinuha. Wala itong labis at walang kulang, kaya palagpasin mo na lang. Dagdag pa nito na, ang dahilan kung bakit ibabalik ng mga nilalang ang labi ng mga anak niya ay dahil sa naghahanap sila. Ayaw na ayaw ng mga ito na merong gumagambala sa kanilang mga pugad, kaya para hindi na sumiklab ang anumang uri ng gulo, ibabalik nila ang mga hinahanap nito. Marinding inilahad ng matanda na pagkatapos niya itong makuha, kailangan niyang umiwas sa lugar na yon. Wag na wag siya raong magpapakita gaano man kabigat ang kanyang pangangailangan sa buhay. Nang marinig naman ni Paloy ang sinabi nito, naghalo sa kanyang emosyon ng pasasalamat at kalungkutan. Nagpapasalamat siya sa matanda dahil sa pag-asang ibinigay nito. Gayon din na nalulungkot siya dahil sa nakumpirma na niyang patay na ang mga anak niya. Masakit man itong tanggapin pero alam niya sa kanyang sarili na kinakailangan niya itong gawin. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, marami siyang natutunan. Lahat yon itinatak niya sa kanyang sarili upang wala nang mangyaring insidente. Inakala rin kasi niyang mapapalagpas niya ang lahat ng yon, pero sa loob ng halos 3 araw nilang paglilibot sa kawayanan, tila bang bumabalik ang sakit at pait ng mga nagdaan. Sa pagsapit ng 5 araw, habang patuloy silang naglilibot, may mga nakita silang bangkay sa liblib na parte nito na halos naninigas na at hindi na makilala. Punong-puno rin ng likido ang mga ito na animoy ilang araw na yung namalagi sa loob ng tiyan ng kung anong hayop. Pagsilay naman niya sa damit ng mga labi, agad niyang nakumpirma na katawan niyo ng mga anak niya. Nakakalungkot man itong makita pero alam niya na kinakailangan niyang magpakatatag para sa mga natira. Pagsilay naman dito ng kanyang mga kadugo, dali-dali naman itong inihanda ang makapal na kumot. Hindi na rin siya nito pinatulong, gawa ng ramdam nila kung gaano kabigat ang pasaning dinadala niya. Paloy, uwi na tayo. Doon ka na lang sa bahay niyo magluksa. Huwag dito, masyadong delikado. Bulong ng nakatatanda niyang pinsan. Nang marinig niya ang sinabi nito, tahimik naman siyang sumunod. Marami noon ang kumakausap sa kanya pero lahat ng mga sinasabi nila pawang hindi niya naririnig. Hindi naman siya gaanong pinapansin ng mga ito, gawa ng alam din nila kung gaano kabigat ang mawala ng mahal sa buhay. Pagbalik nila sa pamamahay niya, tinipon niya ang kanyang mga pinsang tumutulong sa paghahanap. Akala ng mga ito magpapasalamat lang siya, pero lingid sa kaalaman ng grupo,
may sasabihin palang hindi inaasahan itong si Paloy. Maraming salamat sa inyo dahil sinamahan niyo ako hanggang sa kaduluduluhan ng problemang ito. Masaya ako sapagkat hindi niyo kami pinabayaan. Nakakalungkot ang mga tagpo nitong mga nagdaang linggo. At sasabihin ko sa inyo, hindi ko talaga matanggap. Naawa ako sa mga anak ko. Pakiramdam ko wala akong kwentang ama dahil hindi ko man lang naipaghiganti ang pagkamatay nila. Akala ko kaya kong hayaan ang lahat ng to. Pero nagkamali pala ako. Kung hindi ko sila ipaghihiganti, habang buhay akong dadalawin ng kanilang mga multo. Magiging parusa ko to. Kaya hindi ako makakapayag na hanggang dito na lang ang lahat. Hindi ko to sinasabi para kaawahan at samahan niyo ko. Ang sa akin lang, magkaroon kayo ng ideya kung sakali mang mawala na lang ako bigla. Muli-muli, maraming salamat sa inyong pagtulong. Habang buhay ko sa inyo yung magiging utang na loob. Nang marinig ito ng mga kadugo niya, nagkaroon ito ng katanungan sa mga isipan nila. Alam nila na may gagawing hindi inaasahan itong si Paloy, ngunit ang hindi lang nila mawari ay kung saan ito magsisimula. Ang nasa isip din kasi nila noon, yung mga ahas na yun lang ang problema. Subalit nang mailahad na niya ang mga nalalaman niya, dito na nagkaroon ng ideya ang lahat sa kanyang mga binabalak. At kahit mapanganib ang kanyang mga naiisip, nagdesisyon ng mga ito na manatili sa kanyang tabi. Ayon sa kanila, hindi nila ito gagawin dahil sa naawa sila sa sitwasyon ni Paloy. Bagkus gagawin nila ito para mabigyan ng hustisya ang mga bata. Pagkarinig naman niya sa desisyon ng mga ito, abot langit ang kanyang naging pasasalamat. Naramdaman niya kasi ang pagmamahal nito sa kanila, sa kabila ng kawalan niya ng kapasidad na makapagbalik kahit katiting na halaga para lamang masuklian ang lahat ng pagpapagal ng mga kadugo niya. Matapos naman ang naging pag-uusap, nagplano na ang lahat. Wala mang malinaw na paraan kung papaano nila mapapalabas ang nilalang. May kutob itong si Paloy na kung susunugin niya ang kawayanan, hindi malabong muling magpakita sa kanya ang matanda. At dahil sa naisip niyang yon, agad nila itong ginawa pagsapit ng sumunod na araw. Sinigurado rin nilang hapon na nila susunugin ang malaking bahagi ng mga ito upang wala nang makapigil sa mga nilalang na ipakita ang tunay nilang mga anyo. Dahil sa ganoong plano, lahat ng mga kadugo niyang may alam sa lihim na aral napilitan ng magdasal ng isang buong gabi para lamang makapagkarga ng bakod at puder sa katawan. Gumawa rin yun ng mga sangkap na pangontra sa mga aswang nang sa gayoy meron silang laban kung sakali mang magpakita ang mga ito na hindi nila inaasahan. Matapos naman nila yung gawin, nagpahinga sila ng kalahating araw hanggang sa sumapit na ang 3:00 ng hapon. Pagpatak ng 5:00, nasa kawayan na silang lahat. Hiwa-hiwalay noon ang grupo upang hindi sila kaagad matunugan ng kanilang mga kalaban. At habang nagtatago ang mga ito, abala naman sa paggawa ng siga itong si Paloy. Maya-maya pa, nang lumaki na ang apoy na kanyang nalikha, dito niya na ito ipinasok sa bawat kumpol ng kawayang nabubuhay sa lugar. At sa loob lamang ng halos kalahating oras, unti-unti na niyang nasilayan ang pagtupok ng apoy sa mga ito. Habang nangyayari naman ang mga kaganapang yon, paulit-ulit siyang sumisigaw at minumura ang mga nilalang na bumiktima sa mga anak niya. Wala siyang pakialam kung sino-sino ang mga ito, hanggang sa bigla siyang napatahimik matapos niyang marinig ang pagkawasak ng mga kawayan sa paligid. Ilang segundo pa ang lumipas, laking gulat na lamang niya nang masilayan niya ang malalaking itim na sawa. Sa lahat ng direksyon gumagapang ang mga ito at base sa pag-usad, hindi malabong patungo ito sa kanyang kinaroroonan. Nang mapansin naman niyo ng kanyang mga kadugo, sinigawan na siya nito na tumakbo, ngunit bago pa man siya makalayo,
nakita niya ang matandang naglalakad sa tabi ng mga dambuhalang sawa. Nalilisik ang mga mata nitong nakatitig sa kanya. Indikasyon na galit yun sa kanya. Pagsilay naman ni Paloy sa mukha ng matanda, hindi na siya nagdalawang isip na tumakbo patungo sa kanyang mga kasama. Akala ng nilalang wala silang plano, kaya naman panatag nitong sinundan siya. Ngunit paglabas nito ng kawayanan, bigla itong sinalubong ng napakakapal na lambat. Agaran nitong pumulupot sa kanyang katawan, kasabay ng pagtarak sa katawan nito ng mga sibat na daladala ng kasama ni Paloy. Dahil sa pangyayari, nagmadali na rin ang mga sawa, kaya naman hindi nila nagawang mapaslang ang matanda. Sa sobrang dami kasi ng mga ito, kinakailangan nilang umatras kung gusto nilang walang mamatay sa kanilang grupo. Paglayo naman nila rito ng bahagya, doon na nakawala ang nilalang. Pinagtiyaga ang kagati ng mga sawa ang tali ng lambat hanggang sa nakaya na nila itong maputol. Maya-maya pa, pagtayo naman ng matanda, agad nitong inalis ang mga sibat na tumarak sa katawan niya. Napasuka rin ito ng dugo, ngunit hindi ito sapat upang makaramdam ito ng panghihina. Pinsan, higit 2 dosena ang mga sawa na yan. Di tayo rito magtatagal sa mga yan kung ipagpapatuloy pa natin to. Tama na siguro yung pinsalang nagawa natin. Ang importante, na ipakita natin sa kanya na hindi tayo natatakot sa kanila. Sigaw ng pinsan niya habang nagmamasid sa paligid. Nang marinig naman ito ni Paloy, agad siyang sumang-ayon. Kahit papano kasi, nag-aalala siya sa mga magiging biktima dahil lamang sa bugso ng damdamin niya. At dahil sa ganun niyang desisyon, kung kaya't nakalabas sila rito nang walang namamatay sa kanilang panig. Ang kaso lang, ilang buwan lang lumipas may mga nawala sa kadugo nila. Talamak na rin ang pagpaparamdam ng mga sawa, kaya kinakailangan na nilang lisanin ang lugar ng danlagan. At mula nung nakalayo na sila rito, hindi na sila ginambala pa ng aswang na may mga alagang mga dambuhalang sawa na nasa kawayanan.